Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan. Lalos lisin sa karbab. Lalos. Iftahid bebe lisin sa karbab tahan. Iftahid ba bakul baru? Iftahid ba
Hello. Ako ay pupunta sa tindahan bibili ng lulutuin. Ayan. Ako ay pupunta sa tindahan bibili ng lulutuin. Salamat po sa inyong suporta. Please patamsak naman po. Patamsak. Tindahan bibili ng lulutuin.
binili ko ngayon. Ayan. Ito po yung kaganapan sa amin. Mainit sa araw na ito. Ayan. Maaraw po. Yan, ang dami kong ano di guys, yung mga sa amin, mainit sa araw na ito. Ayan. Maaraw po. Yan, ang dami kong ano di ayan, pagod mas akong dami kong binitbit guys. Bakit pa naman doon sa ano sa store. So kailangan kong magpahinga muna bago ko iakyat sa taas. Ayan, ito na, sakit naman yung likod ko. Pagod po ako sa araw para makasali din makasali kayo doon sa sa run 24 hours run challenge ni Sir. Ayan, hinintay ko lang pong maging 1 hour 30 minutes. Mayroon pang 7 minutes. So, chikahan na lang po tayo. Ayan, kukunin ko. Yan guys, ito po yung binili ko. Yan. Ayan, ito po manok. Ayan. Manok na yung legs. Ayan. Lagay ko dito para hindi makain ng pusa. Ayan po. May talong. May talong. Tapos, talong kasi hindi po sa akin ito para po sa gagawin kong pagkain nila. At mayroon pong plum kasi wala nang bunga yung plum sa garden. So, bumili na lang po ako yan po. Ayan. Ito naman po ay sari-sari. Parang bahay bubo. May dalawa po akong bawang. Dalawang bawang po. Ayan. May dalawa ring patatas. Ayan. May 3 carrots. Ayan. Guys,
pasensya na po kahit nawala ako kasi tumawag po yung embassy sa akin na naiyak na ako. Ang saya ko pa namang pinapakita yung mga binili ko, tinawagan ako ng embassy. Tinatanong yung kalagayan ko dito. At sinabi ko naman okay naman po ako dito. So sinabi po nila na just in case na sasama ako sa repatriation, mag-fill up lang po ako. Sinabi ko na may ticket na ako. Pero ganito nga ang sitwasyon. So ako nagpapasalamat sa Philippine Embassy. Dahil tinawagan ako at tinanong kung ano ang kalagayan ko dito. Very supportive din ang ating embahada dito sa Lebanon, mga kapatid. Pasensya na po ako kasi po ano lang po ako na natatats lang po ako dahil yung natanggap kong tawag mula sa Philippine Embassy. Ayan guys, para hindi na po ako umiyak. Dito po yung mga kamatis na binili ko. Ayan. Kamatis na binili ko. Ayan po. Para mapasaya naman po ako. Ito po yung courgette. Ay, ito yung dalanghita pala. Pasensya kayo, nawawala na ako sa sarili ko. Ayan po guys. So, ito naman po yung courgette. Courgette po yan. Marami po akong courgette ito. Iluluto ko po rin po. Saka beans. Beans po. Ayan guys. Mga beans po ito. Juice. At saka tips para sa alaga ko. Ito sa alaga ko yung mga ayan. Maraming salamat po sa pagkikinig niyo sa akin. Pasensya na po, nag-imot lang ako dahil natanggap kong tawag mula sa Pilimbase. Habang nakalive kasi ako, nakatanga ako ng ganyan dito sa sa live ko. Tumatawag, inakita ko kasi nakapunbok sa akin yung repatriation na number ng embassy. So, pasensya na yun kasi, ewan ko kung narinig ninyo yung pag-uusap namin. So, sana ito, ipag-pray niyo kami dito sa Lebanon. Alam niyo bakit nila kami tinawagan dito? Yung kinukumusta kami kung okay kami o hindi. So, nagpapasalamat pa rin ako dahil naalala po nila ako. So, hanggang dito na lang po mga kapatid. Salamat po sa inyong suporta. Pasensya na kayo sa ending po ng aking live ay umiiyak ako dahil tinamagan po ako ng embassy. So maraming salamat sa ating Philippine Embassy dito sa Lebanon dahil naalala po nila ako na kumustahin. Maraming po ulit.